Heyo! It's me, Kennah, and welcome to my channel! Alright, for today's our final video. Yes po, final na po natin ito for our second anniversary special. We will be talking about the things that I have learned this past years. Yes po, I did this before, 2019 to 2020. So this time, of course, ang sasabihin ko naman ng mga natutunan ko is from 2020 to 2021. I am so excited na i-share sa inyo yung mga bagay na natutunan ko from the past year. So, just a little bit of disclaimer, tulad ng sinabi ko sa mga nakaraang videos, na pagpasensyahan nyo na kung medyo may ingay kayong maririnig like pukpukan dahil merong ginagawang bahay sa likuran namin. Plus, yung lighting ko, kung medyo mag-a-apparisyon tayo sa background, hayaan na natin yan. So, without any further daldal, let's move on to the video. So, ayun, before we start pala, I just want to promote the accessories na gamit ko for this video. I am using this bear, parang gummy bear ata ito, na HEYO Y2K inspired na earrings. And the antique shell necklace from PAELLY sister brand of ERZALINE.PH, na suot ko ngayon sa lips. Suot ko yung powdery matte nila in Buttercup na hinaluan ko ng Maybelline. So, start na tayo sa mga bagay na natutunan ko for my second year dito sa YouTube. So, first thing na natutunan ko is keep on going. Kasi this time of pandemic, there are so many reasons to stop. But also, mas marami yung naging dahilan para magpatuloy ka. Tulad nga sinabi ko kanina, there's more reason to pursue your dreams. Pero, yeah, maraming opportunity na nasayang, especially sa akin, sa mga katulad kong estudyante, alam niyo yan. Siguro naman walang estudyante na mas gusto yung online classes, right? Kahit ako, mas gusto ko yung face-to-face kasi parang iba yung feeling kapag may kasama ka sa hirap. Alam mo yun? Alam mo yung feeling na may kasama ka sa bawat iyak, sa bawat stress na nararamdaman mo sa school, iba talaga kapag may kasama ka. Yung mga nawalang opportunity, sa totoo lang, nakakapanghinayang naman kasi talaga, di ba? Sino ba namang tao yung gusto na mawalan ng opportunity sa buhay? Opportunity na pwedeng mag-up sa'yo, pwedeng mag-lift sa'yo from where you are. But of course, sa mga nawalang opportunity, meron namang pumalit. Hindi nga lang sing sobra or sing laki ng opportunity na dumating at nasayang before, pero at least you are moving forward step by step nga lang. So yung mga sinasabi ko kanina about siya sa studies and stuff, when it comes naman for being an influencer, for being a YouTuber, yes, same as sa studies, marami ding opportunity yung nawala sa akin. When I started to be an influencer sa IG, sinabi ko sa sarili ko na mag-iipon ako lagi para meron akong mga, pambili ng mga damit, accessories, and stuff, para may bago akong maipakita, may bago naman akong ganito ganyan, ma-post. But ayun nga, suddenly the pandemic came and no one knows naman na darating siya, di ba? May mga brands na nabitawan ko just because of not having the opportunity to buy. Yes, I know. Ngayon kasi parang sobrang big deal na ng issue between influencers / ambassadors to the brands. Before kasi, last year, nung start ng pandemic, sobrang uso ng mga brand, ambassador, ambassadress, ganyan. Walang issue. Walang issue kung nagbayad ka ng PR, shipping, or free shipping man yan, or free PR, ganun. Walang issue. As in, tanggap ka lang ng tanggap, and syempre, of course, as an influencer, or as an ambassadress,
Fini-filter mo rin yung mga brands na kailangan talagang pagbilhan. And yun nga yung nasayang sa akin kasi may hindi naman big brand, pero siguro mas malaki na siya na brand and ngayon mas malaki na siya. So, nasayang kasi wala nga akong pang-purchase. Walang masama if you will purchase also to that brand, diba? So, yun yung ginagawa ko ngayon sa mga brands na hawak ko. Merong iba na nagpadala sa akin, merong iba na ako yung bumili ng mga package nila. Meron namang iba na up until now, pinagbibilhan ko pa rin, just like Super Bead, ERZALINE, ang PAELLY KOLORETE. Ayan yung mga ilang times na akong bumibili or ilang times na akong nagre-request. Tulad nito, binili ko to. So, yun, as tulong na rin for them. Swerte ako kasi, just like what I said earlier, kung merong mga brands na nawala sa akin, meron ding mga brands na I'm thankful enough to say that I am lucky to have them. Kasi nag-stop ako eh. Nag-stop ako maging influencer since na-busy ako sa online shop ko nung 2020 and na-busy rin sa studies. From ECQ last year, which is April, up until June, July, ayan, active pa ako sa IG. And napabayaan ko naman yung YouTube. So, nag-stop na ako sa IG. I think from August to December. See? Halos half a year. So, yung mga kasabayan ko noon, nag-grow na ako, I'm still here. Yung mga kasabayan ko halos bongga na yung mga followers, yung mga brands na hawak, ako stop pa rin, ganyan. And I came back. I came back last January. I'm start to find brands na rin na masasalihan ko for brand ambassadress, ganyan. And ayun na, nag-start na until I found the brands that I am looking at now, which is yung PAELLY KOLORETE and yung ERZALINE.PH. Sila yung foundation ng pagiging influencer ko in YouTube and in Instagram. Sila yung mga unang brands na nakilala ko. Unang-una yung PAELLY KOLORETE and sumunod yung ERZALINE. Na until now, I supported them and they support me also. So, ayun nga, nung nakilala ko yung PAELLY KOLORETE and ERZALINE.PH, nasabi ko sa sarili ko na oo, maraming nawala, maraming nasayang na opportunity. But still, alam kong may darating at may dumating nga at may darating pa. Basta, I just need to believe in myself and believe in what will happen in the future. Walang mangyayari sa'yo if you will stop. Walang mangyayari sa buhay mo if titigil ka, if magpapadala ka sa agos ng buhay mo. Kung malakas yung agos ng ilog mo, sabayan mo. Just go with the flow. As in literal, just go with the flow. Don't ever try to stop. Kasi, sabi nga sa kanta, ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Ang nagwawagi ay hindi umaayaw. So, next naman na natutunan ko from 2020 up until 2021, time management. Well, sinabi ko na rin to before, but it is still my motto na learn how to manage every single minute and seconds of your time. If hindi mo or hindi ka marunong mag-manage ng oras mo, nothing will happen to you if sa isang bagay ka lang nakafocus, ganito, ganyan, and such. So, yun, if you really want to be productive, or if you really want to have a productive day, start it with time management. I will allot a specific of time for a specific task. Every Saturday and Sunday, gigising ako ng 9 or 9:30, and then mag-edit ako up until 11:30. So, kailangan makatapos ako ng 1.5 video within that time. So, kapag lumagpas na yung 11:30, I need to stop. Kasi hanggang 11:30 lang yung oras ko. Hindi ko pinupush yung sarili ko na matapos ko yung isang gawain in this period of time. Sa akin, okay na yung masimulan ko siya kesa wala akong masimulang iba. Para sa akin, effective siya kasi lahat nakikater ko, lahat ng gawain ko nakikater ko. And wala akong hindi nagagawa kapag
ganun yung time management ko. So, Kenj, paano kung malapit yung pasahan ng task mo, ganun? Doon lang ako aariba ng oras. So, hindi ko alam if na-explain ko siya ng maayos sa inyo, but sana na gigets ninyo kung paano ko minamanage yung time ko. So, last but not the least, yes, last na po ito, learn to stop. Kasi hindi ka naman si Superman or either si Wonder Woman to do a lot of things in just one sit. Kailangan mo rin kasi ng pahinga. Kasi I experienced before na sobra kong sinubsob yung sarili ko sa mga gawain ko. As in, 2 days straight, wala akong ibang ginawa kundi activities, schoolworks, film, edit, ganon. Up until sumakit yung ulo ko, sabi ko, mukhang napagod yung katawan ko sa paggawa ng activities and such. So, sabi ko, sige, pahinga tayo. So, yun na nga, tulad nga ng sabi ko kanina, it is better to have that pahinga, even just for hour or 2 hours a day, para lang ma-relax mo yung sarili mo. Again, alam kong mahirap gawin, but this is what your body needs. This is what your mental health needs. So, learn to stop and give your body, your mind, and soul a rest. Kasi for sure, they deserve it. So, basically, yun lang yung mga natutunan ko for this year. Sana may natutunan din kayo. Sana may na-share ako sa inyo. And of course, be thankful for what you have as always. Kasi maraming iba na naghahangad ng kung anong meron kayo ngayon. So, yun lang yung masishare ko sa inyo about this video. Salamat din pala sa panonood ng entire videos for our month-long second year anniversary dito sa YouTube. Sana hindi kayo magsawang panoorin ako up until our next anniversary. Marami pa akong gustong i-share sa inyo. Marami pa akong gustong ipakitang makeup tutorials and vlogs. Kaya maraming salamat dahil you stayed at my side and at my back up until today. So thank you so much guys for watching this video and my past videos na handog ko for you this second anniversary. And please do subscribe kung di ka pa nakaka-subscribe. Like this video if you enjoy and follow me on my social media accounts para meron tayong interaction outside YouTube. So see you guys on my next anniversary video. Bye! Until next year.